3, 2, 1, go! Level up! Ay, go! Sino ako ba? Wala akong naramdaman. Natanggol mo! Wala akong naramdaman. Parang Magkaka-press ka! Aray! Tumutok pa rin kayo patuloy sa nagisang number 1, 90.7 Love Radio. JBGB lang, walang hate! Walang huhu! Puro haha! Dapat live lang! Live lang! Live lang! Oh, tingnan mo. Oh, partner, di ba kamukha mo si Epic Quezon? Oh. Ano nung lalo nung payat na payat nung college ako. Nung payatot ka din. Oh, di ba? Pagkatatay mo talaga. Ay, partner, kung Kaya tatay... tawag sa akin. Ay, kung tatay niya si Dolphy, ay, mayaman to. Kaya siguro, Ay, my friend. kaya siguro dinala ka sa Quezon dahil Quezon ka talaga. Baka nga. Hoy, may mga ganun. Dinidilaan yung kilikili. Lalo pag magjowa kayo. Ay, magjowa lang gumagawa nun. Ginagawa niya nga yun. Number 1 Kevin. Pag mahal mo yung tao mo, kahit kilikili niya, butas ng put niya, handa mong dilaan. Totoo yun! Instagram. Teka lang, pakitaan natin kung paano ginagawa ito, Royki. Mga hindi marunong. Diyos ko. Sandali lang. I-enter ko lang yung hero ko. Dali na. Ay, ayoko na nga lang. Wala na, isang commercial na nga na meron eh. Puro ML eh. Puro ML ka. Huwag ka na lang dito sa booth. Lumabas ka na. Game na. Tagal. Wala na nakantaan na yung may birthday. Wala na may birthday. Lumipas na. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GBGB good vibes dahil dito walang hate, love lang! Always your number one. SM radio station. Love radio. Love lang.